everyone! So para dun sa mga nag-request sa akin na gawin ko yung long version, eto na po. Ito na po yung video natin ng water reflection. Siyempre, for the start, kailangan natin maglagay ng base color. I-ready na natin yung mga polish na gagamitin natin. So if napanood nyo na yung shorter version, alam nyo na yung magiging itsura ng design natin. Kung paano siya gawin. Pero if kailangan nyo pa ng explanation, then this video is for you. So eto na, ginagawa ko na muna yung background color. So parang blue lang naman yung nilagay ko doon. So para mas bagay siya doon sa waves na gagawin natin. Pero if ever gusto nyo siyang lagyan ng sand, pwede naman. Depende sa inyo kung anong kulay yung gusto nyong ilagay. Pero for me, light blue na lang muna. So as much as possible, tinatry ko na ma-level na yung color. Kasi after nun, para magle-layers kasi tayo eh. So ayoko maging masyadong makapal yung polish natin. Kinuha ko naman ngayon yung darker blue at yung darker blue naman yung ihahalo ko ng konti dito sa lighter blue natin. So hindi ko na muna siya cure, pero kung gusto nyo siyang i-cure, go ahead. So pinatong ko lang siya para maging darker blue yung color doon sa ilalim. Ay, hindi naman to importante, pero parang gusto ko lang magkaroon ng konting shade ng lighter blue yung water na gagawin natin. Pero pwede nyo nang skip yung step na yon. So after nyo to ilagay, pwede nyo na siyang i-cure. So again, pag mag-cure tayo ng gel polish, depende siya sa brand ng gel polish na gamit nyo. So pwedeng 30 seconds, pwedeng 1 minute. After natin siya cure, maglalagay na ako ng Milky White, or if may mga jelly colors kayo na gusto ilagay na jelly na blue, pwede rin. So ilalagay ko lang siya, medyo ilalagpas ko siya ng konti doon sa color sa ilalim. Okay lang yon, tatakpan ko naman siya later eh. And then kukunin ko na yung aking blooming gel. So si blooming gel talaga yung secret natin dito. So ipapatong natin yung blooming gel doon sa tapat ng jelly color na nilagay natin, which is the Milky White, para ito yung parang lalaki na water. So gumawa lang ako ng dotting tool and nagsisimula ako dito sa baba, and then ipapaspread out ko siya. So depende sa inyo kung gaano kalaki yung mga dots na gusto nyo. So wag nyo muna siyang i-cure. Antayin nyo munang lumaki yung mga dots and also mag-mix-mix siya para hindi lahat bilog na bilog. So, pwede nyo rin i-move yung dotting tool nyo from the left to the right. Pwede nyo gawa ng ibang direction. So, depende sa inyo kung anong itsura ng reflection ng tubig na gusto nyo. So, ganito lang yung ginagawa ko. Hindi siya perfect circle. At minimix ko lang siya. So, may iba-ibang sizes, iba-ibang styles. So, depende sa inyo. Pero, technically, ito na yung pinaka-technique niya. So, depende sa inyo kung gaano kalalaki nyo siya gustong gawin. So, habang hindi nyo pa siya na-cure, pwede nyo pa siyang galawin, pwede nyo pa siyang ibahin, pwede nyo pang guluhin. So, depende sa inyo kung ano yung style ng water reflection na gusto nyo. So, the more na hindi nyo siya kinocure, the more siya kumakalat. So, yung cure na muna natin to. Next is kukuha ako ng medyo mas makapal na gel. So, ang gagamitin ko dito is yung white, pero pwede rin kayong gumamit ng mga textured gel. So, since malapot na nga tong white na to, ang gagawin kong technique dito is to just pat-pat. So, itatap-tap ko lang siya doon sa taas ng nail na gagawin natin. Naghalo rin ako ng clear gel para bang medyo meron siyang mix. So, itatap-tap ko lang siya doon sa taas ng water para ito yung magiging bubbles ng waves natin. So, if meron kayong mga textured gels, pwede nyo siyang gamitin. So, as you can see, hindi ko siya pino-perfect na lagay. Tap-tap-tap. Parang ikikiss lang ng brush nyo yung nail na ginagawa natin. So again, it doesn't have to be perfect. Kailangan nyo pa ng gel, go ahead, kuha lang kayo ulit. Then, dadagdagan natin yung ating design. Okay, next, hindi lang naman dyan merong wave, diba? So, maglalagay din tayo ng wave doon sa ibang parts ng nail natin.
pwede rin namang skip na yung step, pero yun nga, explore. Kayo na mag-experiment. Depende sa inyo kung anong waves yung gusto nyo maging itsura. Next, gagawa rin ako ng isa pang smaller na wave. And ikakanakalat ko lang ito. So again, depende sa inyo kung gaano kalaki yung water part na gusto nyo. Depende rin sa inyo kung gaano kadami yung waves na gusto nyo. Kung gusto nyo punuin yung nail, go ahead. And ito lang yung simple waves natin and yung simple reflection ng water. Pero syempre mukhang plain masyado yung nail na to, diba? Pag ganyan lang siya. So cure muna natin siya and then after nun mamimili na tayo ng mga rhinestones na pwedeng ilagay doon sa ating nail para hindi naman siya bare na bare. So this one, yung mga rhinestones na to, nakuha ko siya kay Miss B. Pili lang tayo ng pinakabagay para sa beach, diba? Hanap tayo ng mga shells, ng mga fish, if ever meron. And for the pangdikit, ang gagamitin ko si Lilo na strong glue. So, pwede nyong, para hindi siya sumasabat, tsaka hindi siya madaling matanggal. Ito yung ginagamit kong glue for the rhinestones. So, when you're ready, ikabit na natin ang mga rhinestones. So, madali lang naman siya. Kuha lang tayo ng ating brush. And then yung brush, or pwede rin namang cutting tool, yung gamitin nyo panglagay ng mga gemstones natin or rhinestones natin. Ay, hindi bagay yata si Patrick. So, pwedeng starfish. Ayan. So, pili tayo ng babagay. At then, ang ginagawa ko is dinidip ko lang siya doon sa gel ko. Kasi kuripot ako at ayoko ng sobrang daming ginagamit na products. Didikit ko siya sa nail. So, if ever later on, gusto nyo na hindi ito sasabit sa hair, gamit pa kayo ng pang-seal doon sa side. Since hindi naman siya ilalagay sa nail, hindi ko na muna gagawin yun. Ididikit ko na lang muna yung mga rhinestones natin. So, ibagay lang natin yung design. Depende na sa inyo kung ano yung gusto nyong gamitin. So, ako kasi hindi ako nag-iisip talaga. Parang binabagay ko lang siya. So, pinipili ko lang siya and then go with the flow na lang. Babagayin ko lang siya kung ano yung magandang tignan. So, dito sa glue na to, wala pa naman ako nagiging problema. Nag-cure naman siya. So, ang curing time na ginagawa ko for this one is 1 minute. So, for now, lalagyan lang muna natin ng mga design yung ating nail ng mga rhinestones and gems. So, tweezers na ang ginamit ko. So, hindi natin siya pupunuin kasi baka masobrahan naman. Pero, ayan. So, bagay na naman yung design natin. Pwede na natin siya i-cure. So, if ever may gusto pa kayong ilagay like pearls or more starfish, mga shells, pwede kayong maglagay. Tada! So, once na happy na kayo, pwede nyo na siyang i-cure. So, iniisip ko kung dadagdagan pa na parang nato ng marami. Ayan. So, tignan nyo rin. Bagayin nyo lang din siya. Minsan kasi diba na-overwhelm yung design natin. Hindi na siya bumabagay kasi naging sobrang daming nakadikit dun sa nail. Tapos na ilagay natin. So, parang trend lang siya. Pang-cover lang dun din sa side. Yan. So, papansin nyo, medyo pabago-bago rin yung isip ko. Pero, yan nga, depende sa inyo yung sa rhinestone placement nyo. As long as babagay siya, go ahead. Ganun yung gawin ninyo. Ayoko lang kasi na may mga butas-butas kasi yun, may mga dumi na sumasabit doon. And sometimes, medyo makalat.
So, if ever may mga lagpas kayo na gel glue, pwede nyo naman siyang punasan. Not, pwede nyo takpan ng top coat. Pero if masyado siyang makapal, hindi siya masatakpan ng top coat. Pero ito na nga yung design natin. So, kung mapapansin nyo, hindi ko pa siya nilalagyan ng top coat, pero lagyan nyo na rin siya ng top coat. Hi everyone! Salamat sa panonood. Ang layunin ko ay matulungan kayong i-level up ang inyong mga kasanayan sa nail art at nail extensions. Umaasa akong makakatulong ito sa inyo para i-boost nyo ang inyong mga presyo sa serbisyo at mas magumaling kayo. Talagang pinahalagahan ko ang lahat ng support na ninyo. Kung gusto nyo pang makakita ng mga video na katulad nito, huwag niyong kalimutan na pakipindot ang like button at mag-subscribe para naman malaman ko kung interesado kayo at makagawa pa ako ng maraming ganitong klaseng video. Again, salamat at excited akong makita kayo sa next video.